Bibi, ato ka sa kuan bibi parang nga dextrose dito. Monitorin mo ang kuan. Di siya matutoy di siya. Balikin ka na lang. O siya kasabot siyang gibati gud. Ang bakterya tinura ni no. Iyang infection. Kaluoy sa mong bibi oy. Tambalan na imong kuan ay ayay. Siya ko dito albumin. Unsa na siyang albumin? Kayahang kuan daw. Yang atay dito na. Para pahiyos para o di kuan ang bakterya dito unsa man? Kayahang kuno manghupong siya ba? Para dili manghupong siya, di mo kay albumin. Sige ato na ta. Hilom na bebe. Mama mo magbuhat ka na. Ako napad ka. Kayo ato. Ano kung badya mo? Yan doktor ito, unsa may sa doktor? Siya ra gyapon ang doktor niya. Kaya naman si Michelle na, pwede ba doon ha i-admit? Kaya kanya naman yun. Kung anak mo sa doon, hindi siya kahiga sa bata. Hindi siya ka... Sige na. Kasi man siya. Ayan ang gatong wala ka. Ako na niya anak doon. Ano rin mo na doon? Ano lang yan? Tara.